pagdating ko sa kung saan ho ako interesado, gusto ko po talagang i-explore yung pag-arte, syempre. Pag-arte. Gusto pong gumaling sa pag-arte, gusto ko pong umarte, ganun. Teleserye, pelikula, ganyan. Yun. Opo, opo. Sino ang gusto mong makasama? Uy, wag na Ano ako. ano ba? Makasama or makapareha. Ganyan. Makakasama Uy, pwede ako. muna dun sa sa loob ng PBB. Sino sa mga kasama mo sa PBB ang gusto mong makasama sa project? And outside PBB, sino naman yung gusto mong makasamang artista? Kasama na housemates po. Yeah, sa project, for example, kung bibigyan kayo ng teleserye, sino ang gusto mong nakasama sa loob ng bahay ni Kuya? Marami ho, syempre. Lalos lahat naman ho sila gusto kong makasama sa isang project. Like si Binsoy, yan, sila Coleto, sila Fiang. Lahat, actually, kung sino hong Sino naglagay ng Oo, kasi may ng kinikilig. sound effects May dito? kinikilig. Hindi ako yun, mga kaserbisyo. Kayo, naglalagay kayo, iniingatan ko nga na Correct. matikit yung mga pangalan, nilagyan Oo. nyo. Mga kaserbisyo, hindi po ako nagpindot nun, ha? Pero eksakto naman, kay Binsoy nila nagsimula, parang ganyan. actually, Di ba? siguro. Nag-iingat nga ako, di ba? Eto naman yung parang wish